Evening mga bro, mga kabagis, magluluto po tayo ng dinner. Ito, dinner po namin. Bourbon turkey herbs with veggies. That's my own recipe. May mga sarili akong recipe kasi. Ito po is the ingredients. Chili, red pepper yan, carrots, potato, 3 potato, onion, 1 piece of bay leaves, just only 1 piece, not too much, and then 2 cayenne chili or laboyo, garlic, bawang, and then 2 tablespoons of soy sauce. And then pinch or mixed with pinch of turmeric, Himalayan salt, 1 teaspoon of Himalayan salt, half teaspoon of powdered lemon grass, then half teaspoon of ground pepper, half teaspoon of parsley, and then 1/3 of bay leaves, teaspoon, 1/3, and then 1 pound of turkey, ground turkey po yan, and then here's the bourbon. That's only half of like this, a little bit, konting baso yung tagayan po natin dyan sa Pilipinas. And I'll cook it, slice this one. You adjust your taste, mag-adjust po kayo. Watch me doing this one. Slice it, this one, bawang, this garlic, step by step. This is step by step. Yan lang po, ito lang para matuto bawat isa. Tanggalin po natin yung ito, tanggalin natin yan. Remove this sard, it's not good for this piece of this. Okay, lutong bahay lang po ito. Lutong bahay. There's a lot of ways to slice. Isang balot. The onions, good. Yes. Red chili, red pepper.
yung patatas, potato. Yan. You can use julienne cut if you know the technique of julienne cut. So we do. Garlic bawang. Tapos sibuyas. Dalawang klaseng cut sibuyas. O yung ground turkey. Yan. Yan. Ito tayong asin, salt, bay leaves, parsley. Pagaluin na po para kakapit yung yung lasa. Paminta, brown pepper, powdered lemongrass, powder na ginawa ko kasi mahuli po yung Bourbon. Yung bay leaves sa lang po, isang piraso, kasi pag maraming bay leaves is not good. That is not good. So a little bit. Then soy sauce, turmeric. Using chopstick. Then yan, patatas, potato. Then mix with sili, labuyo, or cayenne pepper. Yan. Over it. Malapit nang matapos, ilagay po natin yung carrots.
So habang yung kinapan nyo, lagyan nyo po ng kaunting kalating basong tubig para sasagip-sigip malalambot pa. Yan, carrots yan ha. Then itong red chili. Red chili, red pepper yan. Then pagkatapos nyo po yung luto, tanggalin nyo po itong yan, yung village. Isa yan eh. Laurel. To use this chopstick is better. Magdagdag na lang po kayo mga kabro, kabagis ng timpla, okay? This is according to your taste ha. Kasi yung dito pinapanood, hindi pare-pares yung timpla kasi. Not all the same. Tapos pag nagluto kayo sa sa inyong bahay, sa housing, accommodation, ipare-pares po yung timpla, kaya mag-adjust po kayo. Tapos pahinaan nyo po yung apoy. Sa restaurant kayo, lalakasan nyo para saglit lang yung sinasabing short order. Gidisal lang. Naman nga natin. Yan. Tapos dagdag po tayo ng little bit soy, tamari sauce yung ginamit ko. Yan. Kapit na po yan. Takpo po natin, saglit lang. Around 1 minute. Tamang takpo po yan. Then, buksan natin. Tapos ilagay po na natin mga bro. Bagis ito Bourbon po yung tagayan sa atin. Ganito, dito tagayan parang gan. Ilagay po natin. Yan. Amoy na amoy. Yan. Yan yung my own recipe, Bourbon turkey herbs with veggies. Isi-share ko po sa inyo. Yan po. May namoy. Pwede yung pampulutan, ulam. Ayan. Okay. See? Na po yan mga kabro. Tingnan natin yung na po ito po yung ito po yung outcome. Ito na po yung mga bro, mga kabagis. Yan po. Ito dinner namin. Pwede nyo pong gayahin ito. May pang-ulam na kayo, pang-pulutan pa. Okay na okay. Okay, God bless you all. Please like and subscribe. Krislord HAGIBIS. Post the button, notification. Thank you very much po.